So, ayan guys, hello, good afternoon and good morning to all of you. So again, this is me, Jezebel guys. For today's video, magkagala kami ni Michelle sa Mia Park. Banda sa Corniche yun. Para makalanghap na kami naman sa riwang hangin. Sasabayan niyo ako ngayon guys kasi papasyal namin kayo doon. Ayan, naka-sports dress ako. Sexing sports dress. Andiyan na palang aming Uber. Sakay lang kami ng Uber. So ayan guys, nandito na kami sa Uber. O Michelle, mag-hi ka muna. Saglit lang, Jess, ha? About work to, saglit. Busy na naman aking kaibigan. Busy na naman siya. Kaya Window open, sister. I like AC. AC better, kuya. AC better? Yes. Yeah, make easy kuya kasi stress. Mga haggard kami kuya. Take selfie, very nice, maganda. Ayan, punta kami ng Mia Park and then Sukwako. Walang gagala-gala lang kami doon. So, kita-kits tayo doon guys. Bye-bye. Nandito na kami ngayon sa highway. Medyo mga 10 minutes na bago makarating sa Sukwako. Hello? Beshi, ano nung balita? Ano naman nararamdaman, kaya kayo magpapainit lalo. Yes, Sukwako. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Sukwako. So may antayin pa kami isa na may mga dalawang friendship na. So, kumusta pala kayo dyan ngayon guys? Shoutout nga pala kay Kuya Nelson kanina at saka sa mga subscriber ko dito sa Qatar. Guys, kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe din. Jezebel Miliba at youtube.com. Ayan guys, dito kami sa Kwakit. Ito yung parang pinaka ganda ng structure nila dito eh. Makikita mo talaga yung old Qatar. Ay, yung kasama mo ba? Nakakasitid? So ayan guys, busy yung kasama ko. May mga kausap siya. Iba talaga pag busy, workaholic. So anong nangyayari? Kahit kasama mo, trabaho pa rin. Wow. Kaya mo. So regards to nga pala to my friendship. Ano, kakatawag lang namin To sa, whom it may sa concern, kanya. you know who you are. Kakatawag lang namin, kinumusta nga namin kasi nasa bilang I miss you, friend. siya. Eh, nandun pa rin daw. Ang sarap ng hangin. Naririnig mo yung lakas ng pagaspas ng hangin. Oh my God. Oo, yan mo na pag may ano kami, time kami, anuin ka namin yan. So matagal na rin ako guys nakapunta dito na maliwanag. Karamihan punta ko dito gabi. So yan, luckily nakapunta ulit ng mas maliwanag. Mas maraming video na makukuha. Ang laki-laking takore. Ilang litro ko yung laman ng tubig ang pwede dyan. Pero may mga pagkain ka pa dyan, like mga pizza-pizza mo. Yun ang hindi pwedeng mawala. Diba? Sobrang hangin, gulong-gulo buhok ko, pang sinugulo ng buhay ko. Serious na. Parang kagaya ng sitwasyon ngayon Sige dito. na, ingat ka Nakagulo ko. muna dyan. Nasa galangan, magpapainin kami ni Jess eh. Kasi Ayan, kami oh. magkakasama kami ni Naali. Sobrang hangin, sa sobrang hangin guys. Papainit ka. Pati buhok gulong-gulo. Kagaya ng paggugulo niya sa buhay ko. Wow, ang dami-daming kalapati. Ang sarap nga yun. Ng mas. Kaya mata lang muna ang labanan ng ganda. Oh, picture. Di ba picture sabay video? Ano pa ngayon? Saan si Dudong?
Asan yung mga dudong mo? Diba? May ice cream pa rin sa malamig na panahon. May mga small Bili na muna tayo ng nuts sa loob. kumakain-kain dito. Ayan o. O, para makatagpo tayo ng dudong dayo. Ayan, may pabalon si kuya. Kuya, bahingi ng balon. Parang bata lang. Ariana, ikaw rin ba yan? Oo, gusto ko ulit bumalik sa pagkabata. Alam mo bakit? Ito yung Sukwakip na parang mini market nila, no? Parang palengke sa atin. Parang like, what do you call this one? Parang Divisoria, Baklaran. Yeah, Kaya Divisoria, makakabili ka dito na, guys, ng mura lang. Kagaya ng mga laruan, mga damit na hindi naman brand. Tapos isa pa, may tawad. Tawad to the max. Tapos maghahanap din kami na kung anong mabibili. Parang may mga bibili dito, my darling. Oh. Let's go inside. Kasi parang meron mga product na meron kami. O di ba ang ganda-ganda namin. Hi to everyone! Hello sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Paki-like at subscribe na rin ang aking YouTube channel. Pupunta daw kami doon sa may mga bird. Ewan ko anong bird. Kami sa loob ng Sukwakip. Lahat-lahat ng mga paninda nandito lahat. Mini Divisoria, parang ganun. Lahat na. Kumpleto na dito. Yan, may bilian ng mga birds, pets, something, kulungan, ipon, yan. Ayan, merong bird. Sa mga animals guys, kasi si Michelle love niya yung animals. Buhay kaya yan? Ayun. Bakit walang tubig? Iba't ibang kulay ng bird. Liliit na pagong. Brother, how much the one piece of the turtle? I don't want to touch. No, I don't want. I'm afraid. I don't want to touch, kuya. How much? Hmm? This one, you can put this one in the water? Like an aquarium? This one, no? Not water? What is the difference with this water? Touch daw, Michelle. Ayan. Ayan pa guys, oh. Ang daming bird. Pili na kayo, mura lang. Ayan, mini aquarium, goldfish. Mouse. Ayan, mga kuneho. Kuneho in English, Arabic. Tagalog, Kuneho. sa Bicol. Kuneho din. Daming candies. Daming chocolate. Ang sarap ipasalubong. Tapos nandiyan na yung kanya ng per kilo. 48, 36. Yes, so, 8 real na. Oh, di ba? Mura na nga to. Butong pakwan. Ano nga to? Butong kalabasa? Sunflower seed. Sunflower seed. Yan ang... Ano nga tawag yan? Sunflower seed. Tsaka yung parang sampaw. Ang sarap. Kaso, sisirain muna yung ngipin mo bago makain. Ganon talaga. Ganon siya. Parang pag-ibig niya. Sisirain ka muna. Ayun. Bago ka masaktan. Ah! Ano naman tayo? Ito. Oh, God. So, ito yung old Sukwakip, guys. Nung, siguro nung matagal ng panahon to eh. Ayan nakalagay, oh, Sukwakip. Lumabas, no? Sa Ganito yung itsura siguro noon. Time na yun na wala pa ako dito. dahil sa kabila kayo. Ayan, ang dami mga souvenirs, guys. Ayan, may umbrella pa, oh, di ba? Kaloka yung umbrella, daming design. Ah! Yan ang tama sa'yo, Michelle, oras. Para bibigyan kanya ng oras, di ba? Kailangan talaga oras. Sa'yo. Sa'yo oras. Oras din. Oo. Sa'yo muna bago sa akin. Ay, ito maganda. Salt lamp. Maganda na yun. Oh, maano pangalan na